Damang-dama ang diwa ng Kapaskuhan sa nagdiningning na higanting Almasiga Endangered Tree matapos sa pailawin ito lalo na't maituturing ng insurgency-free ang Barangay Maliko. Nagdiningning ang mga Christmas lights sa pinailawan sa higanting Almasiga Tree na personal na pinangunaan ni Santa Fe Mayor Liwayway Karamat at ng honored na couple na sina Dr. Joy Riototar Ubaldo, Reverend Dominador Ubaldo, Forester John Simeon Menro ng Santa Fe, at principal ng Maliko Elementary School at marami pang iba mula sa Pangasinan at Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayon kay Dr. Joy, meron na lamang 500 Almasiga trees sa bansa, kaya plano nila itong paramihin sa pamamagitan ng kanilang tissue culture laboratory sa tulong ng Municipal Environment and Natural Resources ng Santa Fe. Positibo si Dr. Ubaldo na lalo pang darami ang mga bisita at customer ng Cafe Almasiga, lalo na't binisita ito ng SMNI News. Through SMNI, of course, alam ko na dadagsain ito kasi alam ko naman worldwide ang SMNI and makikilala nila at saka first dito sa Maliko na magkakaroon ng parang magiging Christmas village kasi sa view deck ng Talal Mountain maglalagay kami ng nativity doon. Ayon naman kay Reverend Dominador Ubaldo, co-owner, maliban sa masarap na menu, ay matitikman dito masarap na kapeng Arabica na galing pa mismo sa farm dahil ang concept nito ay farm to cup kung saan malaking tulong din ito sa komunidad. Yes, mayroon na po kami. Actually, may mga may mga ino-offer na po kami na mga foods, yung mga silog-silog, we have top silog, we have long silog, we have bang silog, and of course, mayroon po kaming mga pasta din. Of course, we have a new product ngayon. Meron na rin po kaming pizza with different flavors po. Patok din ang nasabing cafe para sa mga mahilig sa adventure at nature dahil mala chicken intestine ang daanan rito at napakalamig ng klima. Nagpapasalamat si Santa Fe Nueva Vizcaya Mayor Liwayway Karamat sa mag-asawang Ubaldo dahil sa pagtayo nila ng negosyong coffee shop sa Barangay Maliko. Saad ng Mayora, malaking bagay ang mga negosyanteng ito sa pag-unlad ng ekonomiya ng Barangay Maliko at sa pagangat ng income ng lokal na pamahalaan. Nagagalak din ang Mayora sa isinagawang Christmas lighting dahil sa unang beses niyang nasaksihan ang higanting puno ng Almasiga na pinailawan. Exciting. Siyempre kasi this is my first time to witness lighting of Christmas tree na light tree talaga. Welcome rin anito sa bayan ang mga turista sa dami ng pwedeng bisitahin sa bayan, kabilang ng falls at selebrasyon ng Kalanguya Festival kada buwan ng Marso. Para naman kay Nim Perez Encomienda na isang customer at master of ceremony ng programa SWAC para sa katulad niyang nature lover at mahilig sa malamig na klima ang Cafe de Almasiga. Maganda po siya for the person na like me na gustong-gusto ang environment. I'm a beach lover and at the same time a cold weather lover as well, sir. So sa mga like katulad ko, lalo na po I'm an advocate for mental health. It's good to be here kasi talagang ma-relax not only your body but your mind also because of the weather, the cold weather and the environment, the ambience. Nagpapasalamat din ang head teacher ng Maliko Elementary School na si Delia Padilla sa mga negosyo na musbong sa Barangay Maliko dahil nakakatulong ito sa ekonomiya ng barangay. Tulad din ng mga rito, nanggagaling dito ng mga products, yan ang nakakatulong dito sa amin. Plano na mag-asawang may-ari ng Cafe de Almasiga na pagandahin pa ang nasabing coffee shop para sa mga turista at balak din ng mga ito na magparami ng shiitake mushroom sa Barangay Maliko dahil dito matatagpuan ang oak tree kung saan itinatanim ang mga spawn ng shiitake mushroom. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.